Buksaan to the max ang mga dekalibreng veterano at new faces sa ika-6 na taon ng Miss Universe Philippines 2025. Formal nang ipinakilala ang mga kandidata sa MUPH 2025 noong February 15. Rarampa muli sa MUPH stage ang mga batikan sa pageantry na sina Iliana Marie Aduana, Miss Earth Air 2023, Winwin Marquez, Reina Hispano-Americana 2017, Chelsea Fernandez, Miss Globe 2022 Top 15 finalists, Katrina Ligado at Atisa Manalo na sumali na rin sa MUPH sa mga nakaraang taon. Hindi magkamayaw ang mga pageant fans at todo suporta na sila sa kanilang mga bet ngayong edisyon. Samantala, matatandaan na nag-step down bilang Miss Universe Philippines Pampanga 2025 si Krisa Gilliam Ico at pinalitan ito ni Dr. Ransua Mayangitan ng Candaba. Danica Gino, CLTV 36 News.